Oh, anak, doble ingat, okay? Anak, doble ingat. Drop yan, drop yan. Nice, oh. Ayos. Andito na naman tayo. Huwag kayong magulo, ah. Okay, eto. Kakausap ko lang kay Doc sa cellphone. Nando na naman sila sa glades ni Mr. Ansel mo. Hahantingin natin sila. So, ayan, medyo meron pa rin powder sa ibabaw. Mukhang matigas ang ilalim, ah. Pero makikita natin 7 degrees sa baba kanina, eh. So medyo 7 degrees centigrade, not Fahrenheit. Hanapin natin sila sa glades. Sana maabangan natin sa gold chair sa baba. Okay, kita tayo mamaya. Mga chong, nasa glades na naman tayo, no? Teka, nasuot ko lang na ko. Iyo, saan yung dalawa? Iniwan na ako ni Ansel at saka ni ni Doc Melvin, ah. Mabagay talaga ganito. May iwan ka talaga. Kaya medyo hanapin natin, pawin natin. Kita ko na, kaya na. Here comes our buddy today, Mr. Ansel. Beautiful, Ansel. Beautiful. Nice. Hanap si Ansel. Ay, si Doc na naman, oh. Doc na naman? Ano ba ito? Doc, ha, pinapasaya mo na naman yung YouTube ko, ha. Ay, pamparami ba ng subscriber yon? Yeah! I love it. Beautiful. Oh yeah. Love it. Oh yeah. Oh yeah. Nice job. I love it. Hello, I'm waiting for the I'm waiting for my father. Okay. Yeah, go ahead. Get up, get it. This isn't the way. Dropping in. Oh. Oh, shoot! Fire! Kill that shit! Kill that trail! Oh yeah! Alright, Ansel. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy.
Sadali. Icy, kita nyo naman Icy, di ba? Uupo na lang ako, kagaya ng ginawa nila. Ganyan din. Let's go. Okay. Hoy, safe. Icy, Icy. Batter 180. Oh yeah. Batter 180, baby. Don't be shy. Yay! yung helmet ko pala hindi nakakabit. Muntik na naman mahulog, tumalbog-talbog. Napahinto tuloy ako. Sell mo eh. Yun oh. Beautiful. Hey! Ganun ba? Dalawa ba? Hindi, bababa tayo ng pangalawa. Nice, Ansel. Good up. Wala pa. Hey! Beautiful. Hey!
Ansel is on right now. Hey! Love it, Ansel. Alright. Gano'n nga! First time kong krinasyon ah! Ansel, first time kong krinasyon. Ay, teka! Dali! Ihi ka na! Doon o!